mga gamers! And maglalaro tayo ng house. Hindi ko to alam ano to eh. At game na tayo. Game na tayo. Nandito na tayo at wow, kita nyo ang mukha ko at bibuyog time! Bibuyog time eh. Bibuyog ako eh. Bibuyog eh. Idol ko sa bibuyog eh. Ginaya ko ang girl na bibuyog eh. Ito, hostage. Coming hostage. Sino ba to? Kalaban ko dito. Sino ba? Tara. Aalamin natin kung sino ang kalaban dito. Ay, nahulog ako. Wow, sino ba to? Cup tayo, mga katropa. Naglo-loading pa. Cup tayo. Cup. Bot. Bakit? Nagka-cup tayo. Boring, mga katropa na. At mga katropa, and tayo, mag-aanap tayo na... Hello mga kaibigan. Hello. Ito, okay. At ito ang... at kita ay mag-look-up. Mga katropa, mag-look-up tayo. Sino ba ang... detective yan. Job. Nandito tayo. At nandito tayo ang atin na hindi ko yung gusto. Opya! Ganyan tayo kalakas, hindi tayo mamamatay. Dito tayo. Expect natin dito kung saan. Detective! Wait. Dito tayo. Ganyan kalakas. Dito tayo. At dito tayo. At dito, ganyan tayo. At expect natin to. Bakit may isang third? Ay, naku, nahulog pa ako. Jesus! Bakit ako nahulog? No, please. Ano to? Shotgun natin siya. Sino ba to? Dito tayo. First person tayo. Sino? Papatayin ko. Dito tayo. Dito nyo to. First, expect natin. Si Body Cup kan. Ay! Para sumbarin natin. At itong ginagawa mga zombie. Kalaway. Ew! Kalaway ng zombie. Ito, expect. Bakit may? Ito, ew! Ulog yan. Picture dito. Dito nagpapatay yung sunog. Dito. Ay! Blood! Ay! Napakan ko ang blood. Ew. Shit. Dito tayo. First. Yeah. Pinatay ko na. Sino ba ang lalaban? Boom. Sino? Pew. Sino pa? To. Pew. Sino ka? You under arrest. That's silent. You under arrest. Sino ka? Nagkakain. You under arrest. Ayaw ka! Bakit ka nagsisik? Ay! Alas! Patay na. Nagkakain pa rin. Ang pig. Ew! Ano to? Kuya, bakit ka nandyan? Bakit ka? Ano to? Anong suot mo? Ha? Babarin. Patay ka na. Ikaw naman, sino ka? Kau. Sino ka? Ikaw. Papatayin ka. Ikaw. Ano make? Relax. What?
Yun. What? Wala ba? Ikaw lang. At ito. HH. HH. What? What? Nagbabarilan. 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 Babarilan kayo. Barilan tayo dyan. Barilan, barilan. Barilan. Magkabarilan. Pew, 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 pew. Pew, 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 pew. Pew, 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 pew. Matay na sa. Ma'am. Are you okay? Are you okay? Are you okay, ma'am? Are you okay? Are you okay? Are you okay? Dedusa. Dedusa. What? Tapos yan tayo. Dead. What? Dali natin sa hospital. Run. Dogo. Baka mano. Hala! Dead na. Sino ang panatay sa kanya? Hala, kapa tayo. Baka kita mo kurong. Mamatay na siya. Mamatay na siya. Hala. Medical tayo dyan. Sabay na pala dito. Bakit? Namatay na si Beck. Namatay na sa naging zombie sa namatay na sa nawalang dahilan. Namatay na sa kanyang matapos sa buhay. Patay na si Becky. Bye-bye. Ganyan. Ang kalipit. Bumaril. Kayo mga bata, bawal mo bumaril. Ganyan tayo, kalakas. Let's go, baril-barila na tayo. Sino ba dyan? Lakas. Ibuyag. Ibuyag lang. Kalakas. Ibuyag. Babarilan kita. Pum. Ala, grenade. Babarilan. Pew. Sino ka? Who are you? No? Sino ka? Who are you? Who are you? Who are you? Who are you? Dito na ako. Ako to. Si Bubuyog. Wala na, finish na. Hindi ko malak. Lak. Kanya natin. Ay, nataka na. Ito, malakas na. Malakas to. Malakas tong. Mas malakas tayo. Sa dyan. Mas malakas tong akin. Sa suyo. Pew. Kita nyo? Boom! Nalusog to tayo. Nalipad to eh. Kanina nalipad to eh. Hindi nyo nakita eh. Nalipad to eh. Nalipad to kanina eh. Boom! Watak tayo dyan. Sino ka ba? Bakit ko walang pantalon? Ano ka ba? Social. Dyan to. At dito ako. Mas malakas to. Ayun. Wow! Ang ganda ng kote. Sa'yo. Ay! Kadiri ng music mo. Tayo. Ito na ka. Kita. Ano to? Ay! Papatay. Dito tayo. Wow. Up, dito tayo. Boom. Ano to? Ano? Nakita ko.
ng dollars para maka-ipon ng mga kabalay-balayan. Dapat may dapat may cash na yan eh. Para mabiling house na yun eh. Boss! Nasa ng aking sweldo? Boss! Saan ang boss natin? Boss! Wala ng boss natin. Boss squad. Hindi custom squad. Boss! Boss! Saan ka boss? Boss! Ano to? Ay! Dito kumukurong lahat ng sente. Asan si boss? Ha? Ikaw? Sino ka? Ang bata mo pa. Para mamatay. I am the one. Oy! Ilag tayo. Bam! Papatayin natin yan ng bata ni. Woo! Patayin na yun dyan. Patayin natin yung bata na yun. Patayin natin yan. Sino kang bata ka? Papabali-balilan ka sa akin. Opya! Papatayin kita. Sino ka? Opya, namatay siya. Patay ka. Tayo ba? Pew. Patay ka tayo dyan. Bata ka. Sino ka ba? Opya, namatay ako. Grabe. Natuaya mo ka. Ito bala? Natuaya mo ka. Ito kalaw ay. Wow! Ngayon ko lang ito nagawa. Ngayon ako na nagawa. Wow. And dyan na nagtatapos ang video natin. Yeah, dyan nagtatapos. And goodbye. See you. Oy, wait. May part 2 pa, mga noobs. Joke lang, mga gamers. May part 2 pa nito. Next time, 2 week.